Hello? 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 Hello Sino daw. yun? Pag naka ano yun? Pag naka-all yung sa ano? Yung chat niya. Oo, all. Bakit? Teka, Kaya mag-call yun. ako. Hello? Hello, my friend. Is there anybody here? Hello? Can you hear me? Kahit pag We will, magkalabang kayo sa field na, uh, Hello? we will basta, bombard basta anyone magkalapit kayo. who come across us. Hello? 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 Hello, you China man? Hello? Are you China? Ano ako yun? Ano, pekado tayo, Tsaka pekado. mo kayo siya. Ako yun. Ayun ba yun? Akala ko kung sino. Tumawa dyan ko Parang ako. skate pass niya. Alam ko sino. Ay, na. Banigikit ko to. Sino daw eh? Sino daw? Sumakatang. Baka kasi may naka-all din. Naka-all din kasi. Sinus ko na. Ano sabi? Ako yung pre yung naghahalo. Ben, di mo kasi Ben boss. Ben, may kalaban tayo sa harap. Wala, nagalag Saan? ako. Saan? Sa west. Oh shit, ayun na. Ito niya na. Baka binabaril na kayo. Try mo mag-hello. Teka, mag-hello ako. Hello? Hello, my friend. Don't kill us yet. Please, don't kill us. Anybody hears this? Hello? We are from Prince. Pag-peres ka. We are from Prince. Pag-peres siya. Oh shit, may kalaban na ako. Nasa harap mo. We are from Prince. Di meron nga dito. Habada. Do not kill us or we'll shoot you. Anybody there from the Asian country? Ay, umalis na. Tinamaan. Ben. Nakateam na ako. Oh. Baka marinig tayo. Nasa may bubong ako, so kita ko lahat ng kalaban. Meron dito sa southwest. Ah. Saka sa northeast. Oh shit, ako pala binabaril. Oh my god. Pre, I'm yung dying, kalaban, I'm dying. nasa labas, nasa taas yung kalaban. Sa taas mo. Wait lang. Help. Oh shit. Heal lang ako, wait lang. I will not die. Teka, natakbo lang ako papunta dyan. Wag nyo na muna yan, Gage. Di na muna nga. I need loot. Nasa kabilang building lang ba niya?
building yung kanya. Sa northwest. Nandito Sa ako. northwest. Sa pulang building. Sa pulang building. Yung 3 story ata yun, ang 5 story. Yung 3 story ata yun, ang 5 story. Binabaril tayo ah. Binabaril tayo ah. Wait. Ayoko pala. Oh, nice one. Oh shit, binabaril na ako. Yo! Oh boy. Ano ba? Nasaan, Bash? Malapit. Ay, nakita ko na. Sa taas lang. Nandun nga sa 3 Oh story. my god. May footstep. Ay, bumaba. Wala. May footsteps. Bumaba na. Patay na ako. Oh shit. Wala akong baril eh. Ito, base, ito. Nandyan. Oh shit, I'm dead. Tae. Madedemote na tayo nito.